Yan, hindi na niya iba pa. Yung manakula, manakula. Teta fritada, teta. Pansit bukla may kan. Bukla niya na. Gusto may kaya ito. Kahit ito kayo may gulay. Yan, kaya ributan. Banta may itong nampila. Kahit ito kayo may gulay kaya ito. Eh, may lilibutan ba rin magkasakit kukwa? Ay, puta. Okay, mga bitko mapritada po, lechong ken. Fritada ken, lechong ken. Ayun panyandok ka fritada. Panyandok pansit. Ini. Ken lechong tinidor na yung kabi.